welcome Cagayan de Oro 1st District City Councilor Honorable Melvin Bernie Bitong Esparcia for his special. Mayang hapon. Wala na mo tubag sumunang gugay ko. Christmas party. Bisag asa na lang. Pero sa timeline sa video, wala lagi ko yung dagway dito. Dito ko naiubos na yan. Let me ask you, kung si Father kanina nangutana sa audience, nagduha mo dyan mo, ito badili. Let me ask you, if ang company nag-celebrate ang anniversary or another milestone, kinsa ang atong i-congratulate? Ang mga tag-iya o mga empleyado? Nasa likod, Kung ang success sa usa ka company, kinsay angay natong pasalamatan? Ang empleyado, ang mga managers? Ang Ginoo. Pasipsip, Father, o medyo pasipsip gamay. Ako nang ibalik nga pangutana, because every time nga naay kumpanya nga mag-celebrate, maglibog ka, kisa na ito i-congratulate kaning mga manager o kaning mga empleyado. Kaya na rin mga mag-chismis na ng mga empleyado. Siya na manager, wag na nabuhat. Katong bata pa ko, katong batchman mi ni Chef Mon, 21 years old man mi karon. Ay, napagpalag. Ang among favorite story before katong bata pa ta, remember the competition between the turtle and the rabbit? The race of the turtle and the rabbit. Remember? Ang story sa una, gihanggat sa rabbit ang turtle para sa usa ka race. Tama? Ay, refresh na lang tamo. I-YouTube na lang ninyo na kung just in case nga nakalimot mo na. Because confident si rabbit nga siya ang mas faster compared to the turtle. Pag ingon sa starting point, go! Sirit ang rabbit. Pagtanong niya, layo pa kayo. What happened? Natulog ang rabbit. Tama? I-refresh lang tamo. Di ba mo ng story sa una? Tungod kay kumpiyansa siya, natulog siya. What happened to the story? Nilabay ang bao. O ang nidaog sa race, kinsa? Ang bao. Moto ang gitulo sa ato sa katong mga bata pata. Pero wala nag-isorting nga nag-rematch day. Nagribansa because ang story mangod kong permiro dapat dili ka kumpiyansa. Pwede ra ka steady, makadaog ka sa race bisag hinay ka. Nagribansa ang rabbit ug ang turtle. This time wala na nagkumpiyansa ang rabbit. Ang ina. Binimo na. So pag go, automatic, wala na matulog ang rabbit, daog na ang rabbit. Kano sa na makadaog ang turtle sa rabbit? Kung naninood lang ang rabbit. Tinood? Nagribansa na po. Ingon ang turtle, utro ta. Kaya di mo na pwede nga 1-1. Kailangan naging mulabaw, kailangan 2-1. Final. Lumba ta. But this time, ako na'y magbuot kung asa ta mag-race. Ana ang turtle. Og tuon man may problema, yun ang rabbit di lang yung kumatulog. So sa third race, naglumba sila. Nakuratan ang rabbit kay mulabay mandig suba. Nitabok ang turtle. Daog ang bao. Until such time, di kapoy na silang doang. Ano sige magkita-compete? Sige, maayong magkinabangay na lang ta. We have our own strength, we have our own weaknesses. So naguto siya nag-race. Pareha nagyapon, nitabok, nagyapoy suba. But this time, ang rabbit, pagkatong sa wala pa'y suba, gikarga ni rabbit ang turtle. Pag abot sa suba, gikarga ni turtle ang rabbit. So dungan na sila ni abot. So pwede yun ay na magtinabangay. Now, kung sa'y point ato nga story, walay point. Para moral ako bright kung wari na story. But seriously, allow me. Like I said, sa usa ka kumpanya, na managers, na leaders, na mga empleyado. Sa mga empleyado, pataas kamot. Sa mga empleyado, thank you for adhering to the company's guidelines. Thank you for working towards the company's goals. Thank you for treating everyone with respect. Salamat ninyo mga boss.
Also, thank you for offering value to your workplace. And also, thank you for building relationships. Kamu na'y bahala kung saan nga relationship, basta kayo nag-build mo. To the managers. Asang mga managers? Taas kamot mga managers. Sa atong mga tag-iya. Also, thank you for converting your people's mistakes into lessons. Thank you for the pressure into productivity and skills into strength. I-convert ninyo na. And also, you really know how to bring out the best sa inyong mga tao. Mga bossing, thank you for your motivation, advices, and encouragement to your people. Support Zebra can achieve so much success so rapidly due to your guidance and leadership. And lastly, hopefully naadiri, asa ang mga utility, mga driver, mga security guard. Na ba dire? Asa mo, itaas mga kabot! Always remember this. Ang usa ka portahan, bisa pag unsa na kamahal. Bisag unsa pa na kapunog, mga diamonds, gold. Ang usa ka portahan, walay pulos kung way bisagra. Sometimes tinato makita ang bisagra kay kakatabunan. Kabalo mo sa bisagra? Lawom ro siya. Kanang bangga pa. Kanang imong portahan, di ni mo na masabit kung walay bisagra. And most of the time, ang bisagra di nato na makita. Kamo na! Kamo na ang mga bisagra! Always remember that. And please, to all the employees, bisa pag unsa mo, manager, ana, kamo tanan na role sa company. Support Zebra, congratulations. 12 years, palakpakan nato ang 12 years. And more, 100 years? Pwede, depende ano. And congratulations to all of you. And again, remember the story of the turtle and the rabbit. Magtinabangay ta. Kaya dili niingon nga ang usa lang, ang mga tag-iya lang, o ang empleyado lang, kailangan dungan tanan magtinabangay para maabot na to itong mga damgo. Daghang salamat, may hapon ka na itong tanan. Thank you very much.